Good noon mga kababayan! Maya Pagto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is January 18, 2023, araw po ng Miyerkules. Umaabot na po sa around 25 million ang nakakapagparehistro sa kanilang mga SIM cards, old and new, no? And pagpatuloy niyo lamang po ang pagpaparehistro sa inyong mga SIM cards, no? Meron po kayong sapat na panahon upang gawin 'yan. Kung hindi po magiging check operator services po kung meron pang nakakaalala ng kung ano ang check operator services o SIM card registration failed sa cellphone ninyo, hindi niyo na magagamit kung hindi po kayo nakapagparehistro ng inyong SIM card. At kasabay nito, ay magparehistro na rin kayo para sa nalalapit po na barangay and SK elections, no? Hanggang January 31 pa po yan sa aking pagkakaalam. So meron pa ho kayong panahon. I-exercise po ninyo ang inyong karapatan na makaboto sa nalalapit na halalan. Magparehistro na po ang mga qualified na voters this upcoming election. Huwag niyo hong sayangin ang inyong karapatan na makapamili ng ating mga leader sa ating komunidad. At alam niyo ba, inanunsyo po ng Department of Health na handa po sila kung sakasakaling bawiin na o kanselahin na, tanggalin na ng World Health Organization ang public health emergency na hinggil po sa COVID-19. So sa January 27 ay magpupulong ang World Health Organization at baka dito na ho desisyonan kung tatanggalin na ho ang inanunsyong public health emergency hinggil sa COVID-19. At syempre, kahit ganoon pa man, nandyan pa rin po ang virus, kailangan pa rin po tayong maging preparado magpabakuna at sumunod pa rin sa minimum health and safety protocols, pagsusuot ng mask, social distancing. Antabayanan po natin ang magiging update sa development hinggil po sa COVID-19, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. At para po sa karagdagang impormasyon, pwede ho kayong tumutok sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page sa CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong Facebook page sa isa pa. Ito po ang CLTV 36 News. Para sa aming Instagram, search po ang CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Para sa aming mga tweets. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes, programa, at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. And meron din ho kaming TikTok, ha? Ito po ay at CLTV 36. At ngayong araw na ito, ano bang ating topic? Question of the day. Nung biyasa ka sang mag-bake, nang balak mong iluto, anong nais mo bang i-bake? Kung marunong kang mag-bake, ito ho ang first batch ng ating mga commenters. Ayan. Ito na ang mga comments natin.
Sabi ni Steffi Malyari, Basque burnt cheesecake. Na hindi ko pa ito natitikman pero marami nagsasabi masarap daw ang Basque burnt cheesecake. Si Baliktad, ang pangalan niya ay Mine Rose Roebal. Sige, cake para alina ko sa sari pagdating birthday ding anak ko. Oo nga naman. Nice siyang matutong mag-bake ng cake para kung birthday ng mga anak niya. Ay hindi na siya bibili ng cake pero hindi ba mahal ang pagbe-bake ng cake? Si Joe Sir Dalay may very own pizza tapos may mga pizza pa siyang isinali sa kanyang comment. Nakakagutom naman Sir Joester. Pero ako gusto ko Diddy's Pizza lang. Si Jel Magalang, cake bang kanita king birthday ko? Gawa ko na yung cake king sarili ko kasi ala naman mami. Uy, hindi naman, Ma'am Jelma. Basta man mo ka rin friends mo. Birthday mo, palagay ko ating mami cake ka. Si Dominic Huntado, chocolate souffle. Beef Wellington. Ba? Binibake pa lang beef Wellington, no? Ako narinig ko lang kasi itong beef Wellington na to kapag kay Gordon Ramsay, no? Dun sa Hell's Kitchen, no? Binibake pala yung beef Wellington. Nice to know, ha? Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala yung mga komento sa ating topic, question of the day. At pabasahin po natin yan maya-maya po lamang sa ating programa. At bago po natin simulan ng kwentuhan, bigyang daan po muna natin ang ilang mahalagang anunsyo sa ating community billboard ngayong araw na ito. May scheduled power interruption po ang Pelco 1 sa January 20, 2023. Araw po ng Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Nako po, 9 hours ang itatagal ng brownout na ito. Ang mga apektado po ay bahagi po ng bayan ng Magalang, Pampanga mula Jollibee, Santa Cruz hanggang Pure Gold, San Pedro. Sa mga naninirahan po dyan at saka sa mga business establishments po na nariyan, paghandaan nyo po ang 9 hours na scheduled power interruption ng Pelco 1 sa inyong lugar sa darating po na Biyernes. Abe-abe tamo sa Anipas alumni, former teachers and staff, halina't sumali sa saya. Inanyaan ang lahat sa Sanipas Reunion mula 1989 hanggang 2005 na mga alumni, teachers at staff ng Santo Niño Parish School o Sanipas. Ito po ay magaganap sa March 25, 2023, araw ng Sabado, 8 a.m. onwards. Up to sawa kaya ito ha sa ating mga organizer. Gaganapin ito sa Casa Esmeralda sa Kabetikan, Bacolor, Pampanga. At para po sa karagdagan detalye, maaari po makipag-ugnayan Miss Merly Pineda sa numerong 0915-187-2949. So sa aking mga naging kaklase at mga teachers at sa mga kawani ng Sanipas noon, kita-kits po tayo sa Sanipas Reunion sa March 25. May magaganap pong kasalang bayan sa Baler Aurora. Ang aplikasyon po para sa marriage license para sa libreng mass wedding na isasagawa ni Mayor Ret Angara sa Araw ng Mga Puso, February 14, ay nagsisimula na po, no? Sa MCRO Baler. Ang deadline po rito ay sa January 31, 2023. Mangyaring magdala lamang po ang mga kukuha ng marriage license ng inyong birth certificate at sedula. Sikad tuloy sa pag-usad, makilahok at makisaya sa Padyak-Sikad ng 25th Halamanan Festival kasamang lahat ng mga kasapi ng giginto bikers at siklista ng ating bayan. Magkita-kita po tayo sa ganap na alas 6 ng umaga sa Barangay Kutkut patungong Giginto Municipal Council upang makiisa sa mga kabataang bahagi ng Color Fun Run sa araw
ng Pistang Bayan. Para po sa karagdagang impormasyon, palagay ko naman meron hong Facebook page ang Bayan ng Giginto para sa gaganaping aktibidad na ito. At sa ating pong pagbabalik, featured sa ilulunsad na libro ng DFA Foreign Service Institute ang Kapampangan contemporary artist na sikat po rito. Mamaya niyo po sa makikilala. At mahilig din po ba kayong magpo-customize ng cake? Alamin ang mga patok na disenyo ng ating kabalan artist. Kaya huwag kayong aalis at magbabalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Badet Andasan Tapnyo. Isa po yan sa ating mga magigiting at magaling na kawani ng City Tourism Office ng City of San Fernando, Pampanga. Badet, happy birthday sa iyo. Sana'y maging masaya ang iyong birthday kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, mga kasamahan sa trabaho, mga kaibigan, mga followers, subscribers, and Badet, sana'y patuloy kang magsilbi sa ating bayan sa abot ng iyong makakaya. Napakasipag po niyang si Badet at napakagaling na public servant. And lahat sana ng iyong birthday wishes ay matupad. Siyempre, wishing you good health upang maipagpatuloy pa ang iyong pagtatrabaho sa ating syudad. And maraming blessings pa kay Bri at sa iyong husband. And ingatan kayo, ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. Enjoy your day, Badet! Mag-birthday ka nga gusto mo. Kung may papansit ka, wag mo kong kalimutan, ha? Happy birthday, Bads Tapnyo. At basahin na po muna natin ngayon ang ikalawang bugso ng inyong mga komento sa ating topic. Question of the day. Nung biyasa ka sang mag-bake ng balak mong iluto, ang komento po ni Feby Dizon, Ma'am Feby, cake, cinnamon, mamon, and cake, mamon, and sige, Ma'am Feby, may mga tutorial sa YouTube. Caring mo yan. Si Tom Sawyer Probinsya, Ube Bar. Tapos may picture pa ng Ube Bar. Si Tom Sawyer Probinsya. Si Shemp JLC, Pandesal, Egg Pie, Braso de Mercedes, gana-ganang pwedeng i-bake. Ay, gana-gana talaga, Sir Shemp J. Siyempre, basta alam mong i-bake, di ba, sir? Si Neslin Dizon Retro, Pianono, ning Angelina Bakery, King Angeles, Pampanga. Ako taga-Angeles ako ngayon. Di ko pa natitikman yung pianono na yan, ha? Makapunta nga dyan sa Angelina Bakery. At si Diana Rose Mabunga, cheese pandesal, tsaka cheese bread. Ayan, may picture pa. Mukhang masarap na yan, ha, Ma'am Diana Rose, ha? Tuloy-tuloy nyo naman pong isend ng mga natin pa. May po lang. Ang coffee table book ng DFA Foreign Service Institute na Facets of Faces, kung saan tampok ang ating bisita. Isa po siyang multi-awarded Kapampangan artist. At alam niyo bang suok na po natin siya dito sa topic dahil napakarami nga po niyang mga show exhibits at mga napanalo ng art competition. Kilala siya sa mga likhang paintings, death masks, at sculptures. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Kilalanin po natin ating bisita at alamin ang detalye sa launching ng kanyang libro. Ito na po siya, ang ating kaibigang si Sir Arnel Davidia. Magandang araw po sa inyo, Sir Arnel. Welcome sa topic.
Hello, good morning po sa lahat. And God bless you all din. May pabak po kayo ngan. Ay ni po, sugidan ako po kayo. Siguro may mga exhibit pa ako sa incoming pero siguro ewan ko, lagi akong binibigay sa topic eh. But this time, yung kasi mga Pasko, actually pang-apat na to eh. Yung mga Pasko, mga 3-month show, tapos group, and then solo ko last time, and then ngayon yung first book ko na ilo-launch sa February to nga. Yan, Facet of Faces. Yung ano yun. Okay. Maraming salamat. Alright. O sir, bago natin pag-usapan yung Facets of Faces, katulad ng dati, bibigyan kita ng time ngayon na Sir Arnel na i-greet lahat ng gusto mong i-greet. Sir Arnel, ha? Sana wala kang makalimutan. Okay. Actually, marami eh. Unang-una, maraming salamat kay God, of course, sa DFA, FSI, kay Ambassador Jose Maria Carino, yung writer ko, si E.A. Zambrano, mga colleague ko sa Holy Angel, yan, sina Ma'am Cha, Ma'am Sergio, of course, my Dean, Janet Rodriguez, at yung aking chair, mga, of course, yung presidente, at Sir Tanting ko. Kaya kung hindi dahil sa kanya, hindi magiging bongga yung ano. Sina Mamay, Leo, yan. Sa bubo ng mga CKS, Kapampangan Center staff, pati si Sir Alex Castro, nandun kami nung binuo yun, gawa ng mga program. Of course, mga sponsor ko, maraming salamat. Sana dadami pa. Hello, mga collector ko. Mag-share na kayo. Joke lang. Para maging ano, kasi actually pika-pika siya eh, pero ginawa kong lunch na para lahat ay busog. Saka Kapampangan food yung ano ko para naman matikman ng mga taga DFA. Kasi daduloy sila, 12 yata sila from DFA, including Ambassador Carino. Yun. Saka yung mga ibang co-artist ko. Sina Willie Layog, mga sikat din. Yan, mga si Doc Beat, Honorman, Hermie. Yan, mga ano. Sina Sir Egay from Manila, meron din, San Pinaso. Saka sana makakadalo din si master ko, Raul Isidro and Fidel Sarmiento. Yan, mga nakalimutan mga kaibigan ko sa artist dito sa ano. Lahat naman ay kaibigan ko eh. Wala naman tayong kaaway. Lahat ay magkasama-sama. Thank you po. Sana wala kang nakalimutan, Sir Arnel, pero pag-usapan na natin itong libro. Actually, marami pa. Paano ba ito nagsimula? Ito, paano ba nagsimula yung libro natin? Ito, nagsimula to actually, malaking tulong ang pagiging national committee ko. I mean yung NCCA, kasi ako may hawak ng Central Luzon for the under visual art, yung ano. At outgoing na ako, magpapaalam na ako sa this February, yung ano namin, pasasalamat, naka 6 years na ako, parang kasabay kong termino si President Duterte, naiwan lang ako ng konti ng ano lang. And then ito, nagkakilala kami yung writer, si EA, ang nag-start dyan, EA Zambrano, nung nag-demo ako ng casting, tsaka mga installations sa Bungabon. Yan, tamang-tama nga, mahal ang sibuyas. Ang daming sibuyas doon. Binibigyan nga ako ng isang sako yung magkinuha kasi di man ako nagluluto. Yun, ngayon sana yun, ang sibuyas ngayon, mahal. Bungabon, Nueva Ecija, nag-demo ako doon. And then nakilala ako dahil kapag kasi nagde-demo ako, nagbibigay ako ng mga something token, mga phallic symbol, yung mga ano ng mga lalaki, babae, mga parang ganito lang yung mga ginagawa ko, mga ano din, mga casting para ganito, sorry, mga casting na breast kasi nagkaroon ng breast cancer si Mrs. kaya through giving the mga token, parang nahihil na rin si Mrs. Ganon. Yan mga facet of face, ganun, mga casting lahat yan. Pero gumagawa din ako mga malalaki, mga monument, nakatatlo na ako. Yan yung last ko nung last July, mga 20 feet, 10 feet, ganon. And then, yun, nung nagkita kami dito sa Pampanga, bro, sabi niya, nasa Pampanga ako, pwede pa kitang ma-meet kasi meron silang project si EA. Kasi writer si EA sa isang dyaryo, meron silang project para ma-interview yung mga PNR, yung ginagawang ano dito sa banda sa amin. Nasa Angeles ako, kita tayo sa Kamalig, sabi niya. Habang kumakain kami, yun nabanggit niya nga si Ambassador, yung FSI, yung under ano yung pangalan ng FSI, Foreign Service Institute, isang project na ginagawa nila
na nagpropromote sila ng mga art and culture sa buong Pilipinas. Yun, sinabi niya sa akin, bro, isend mo sa akin yung mga works mo, baka magustuhan ni Ambassador at gawan ka ng book. Kasi naghahanap daw siya ng isang artist sa Pampanga. So yun, nakachamba, maswerte naman at nagustuhan niya. Yun, hindi nga ako makapaniwala nung papunta sila. Sabi niya, bro, nasa NLEX na kami, going sa inyo, and then go tayo sa Collegial para makita yung lumod, yung ginawa kong mixed media assemblies doon, yung release nung 25 year ng Pinatubo last 2016. So nagpunta kami sa Holy, ayan, nag-usap ko muna kasi pandemic yun during pandemic. So 1 year in the making, at least na gano'n na, nagbunga na. Yun, nagustuhan nga ni Amba, yun, nagpunta sa bahay, nahiya nga ako, ang dumi sa, alam mo yung mga bahay ng mga artist kahit ilang araw-araw ko maglinis, nandun pa rin yung kalat. Hindi mo maiwasan. Kaya nga si Mrs. nagagalit na rin sa akin. Minsan, ako nga pinagbibintangan niya na kaya daw siya nagkasakit ng cancer, gano'n. Pero hindi naman siguro, biro lang niya. Anyway, yun, sa mga supporter din. Yun, doon na nag-start, come up. And then, nag-request din ako ng isang book pa darating yan as a group. So, yung buong Pampanga naman na artist. Coming din yun. Sir Arnel, ayan alam na natin yung kwento paano nagsimula yung paano umusad itong librong ito, and talaga namang magaling po kasi ito talagang si Sir Arnel, no? Lalo na sa mga ginagawa niyang mga carvings, no? Yung mga lilok na sa mukha. Pero kailan po ba itong launching ng inyong libro, at lahat ba kami ay imbitado, Sir Arnel, sa launching ng iyong libro? Okay, sige, kasi may nag-sponsor din ng food sa akin. Pwede ko pang i-extend ulit yung dami ng Sana magkasya tayo sa Cafe One. Alos katabi lang ng Center for Kapampangan Center sa loob ng Holy Angel. February 2, alas 10. Actually, madali lang yung launching, mga 30 minutes lang siguro. May mga program din, pinahaba namin ng konti, may Kakatang Kapampangan na song, para naman maramdaman ng mga taga Manila na bisita ko yung pagiging hospitable ng isang Kapampangan. Alam mo naman, food ang number 1 sa atin. Pagkain. Doon tayo doon. And then, yun. And then, 10 a.m. sana, nandun kayo lahat. Kung pwede rin kayo mag-stay, pwede din ako baka magkaroon ng dinner din sa steakhouse ni Engineer. Isa sa mga collector ko, Andy Ramos. Hello. So, yun. Ay, Sir Andy, dati si Sir Andy rito. So, kaya po sa ating pong mga manonood, suportahan po natin si Sir Arnel, ha? Imagine niyo, may libro na po si Sir Arnel ngayon. Ang launching po ng kanyang libro na pinamagatang Facets of Faces ay gaganapin sa February 2, 10 a.m. sa Cafe Juan, Holy Angel University. Sabi nga ni Sir Arnel, mayroon nang nag-sponsor ng food sa kanya. So, suportahan po natin siya. And Sir Arnel, maraming salamat po sa inyong oras. And we wish you well and success sa larangan po ng arts. At Sir Arnel, baka naman gawan mo rin ako ng Yes, life mask. Wag kulang yung gamit mo eh. Hindi, malaki pa ako. Mga siguro, mga 6 na sachet. Yun ang or 10 para sigurado. Sige, thank you very much, Sir Arnel. And sana'y maging successful ang book launching. And malay mo, nandun din ang CLTV para i-cover ang launching ng iyong libro. Magbabalik po ang programang Topic. Huwag po kayong aalis. Thank you. At nagbabalik po ang programang Topic. Binabati ko po muna ang mga kawani ng BPI Bank of the Philippines Islands, San Fernando Highway, Maine. No? Katabi lamang po namin ito dito sa may along Jasa. Ang kanila pong branch manager ay si Ma'am Yoli Sayag, and syempre nandyan din si Sir Jolly Magsino. Binabati po namin kayo dyan. Job well done po. Araw-araw po ay napakaayos po ng serbisyo dyan ng mga kawani ng BPI sa pamumuno po ni Ma'am Yoli para po sa kanilang kliyente. Keep up the good job po. Good work po
dyan sa may BPI San Fernando Highway Main Branch. At darito po ang ikatlong batch ng mga komento sa ating topic, question of the day. Noong biyasa ka sang mag-bake, nang balak mong iluto. Ang sagot po ni Mercader, Joanna Crisel Mercader. Cupcakes, ampong crinkles. Ako bisa ko siguro nung cheese flavor. Buri ko ratang gaya, itang pasalubong at cheese sa cupcake niya. Nyaman lareta. Ilaragalang, blueberry muffin. Yung blueberry muffin, balo ko. Malalaki tong mga to pag nakikita ko sa mga doon sa mga sosyal na tindahan, no? Talagang, pero masarap yan. Sige, Ma'am Lara, kapag nakapag-bake ka ng blueberry muffin, ha, patikman mo ko, ha? Si Leonard Manalili, bake macaroni? Binibake ba yung macaroni? Sir Leonard naman, alam ko sa bake macaroni, hinahalo-halo lang yan. Nilalagay sa freezer, ha? Sir Leonard talaga, ha? Hindi ko alam kay Franz kung talagang sinali mo to, Franz, ha? Joke to. Si Sir Leonard, bake macaroni raw. Eh, paano bibibake ang macaroni? Sila Lane Rivera Tungol, toasted bread. At meron pa siyang nakadisplay na toasted bread. Ang question natin, ha, kung marunong kang mag-bake, feeling ko yung mga nagko-comment, marunong mag-bake, ha? Si Lani Manluco, muffins, cupcakes, cheesecake, pumpkin pie, Texas sheet cake, tres leches cake, etc. Ito. Clarify ni Franz. Sir, pwede pong i-bake yung macaroni para yung bechamel, solid po siya, hindi runny. Hindi ko alam yun eh. Ang alam ko kasi yung bake macaroni, yung inaano sa freezer. Pero, sige, malalaman din natin kung paano i-bake ang macaroni yan. Pero si Ma'am Lani, ha, marami-rami to, ha. Mga social yung mga gusto mong i-bake. Ngayon lang ako nakarinig ng mga Texas sheet cake, ha. Maraming salamat po sa inyong pagsagot sa ating topic question of the day. Ito na po ang ating susunod na bisita ngayong araw. Real lechon or cake lechon na nakikita niyo ba sa social media yung mga cake ba ito o palaka? Yung mga ganun. Ito pong bisita natin, yan po ang isa po yan. No? Yung lechon, cake lechon ay isa po parang talagang makatotohanang lechon pero isa po siyang customized cake ng ating kabalen na cake artist. At talagang paano niya nagawa yun? Marami rin po siyang iba pang mga patok na mga disenyo, kung kaya tuwang-tuwa ang ating mga kabalen sa panonood sa kanyang mga vlogs. At paano ba niya ito ginagawa? At paano pa kayang pwede niyang i-share sa atin? Pakilala ko na po ang ating bisita, si Sir William Reyes, na mas karela sa tawag nilang Kuya Will. Isa pong cake artist mula sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Welcome sa topic, Kuya Will! Hello po, hello. Happy. Good afternoon po sa inyong lahat and sa mga nanonood. Yan. And katulad ng ating mga bisita sa ating programa, Kuya Will, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong batiin. Mga kamag-anak, kaibigan, followers, subscribers. Kasi Kuya Will, kapag hindi mo binati sa TV yan, baka magtampo sa'yo, bota tumabog laki ha, Kuya Will. Go ahead with your greetings, Kuya Will. No, binabati ko po lahat ng kliyente ko. And of course, yung mga followers ko sa TikTok. Happy baking sa inyo. And of course, yung family and yung mga friends ko na rin. And sa lahat na nanonood, magandang tanghali po sa inyo. Napakagaling din ng greeting si Kuya Will. Walang sinabing pangalan. Nag-play safe din siya. Kasi baka nga naman hindi matapos yung ating programa kung iisa-isahin ni Sir Will. Huwag kayong mag-alala. Kahit hindi nabanggit ang inyong pangalan, kayo ay nasa puso't isipan ni Kuya Will. Kumusta ka ngayon, Kuya Will? Mabuti naman, nakakabawi na kahit papano doon sa pagod nung Pasko and Bagong Taon. And right now, nagpe-prepare na kami for Valentine's Day naman. So, walang tulugan ulit tayo.
O balitaan mo ko, Kuya Will, ano bang nangyari nitong Christmas and New Year na sobrang napagod ka? Marami ba yung mga in-order na cake sa'yo nitong mga nagdaang holiday season? Yes, nakarami naman. Nakakota tayo for Christmas and New Year. Ang hirap kasi is ako mag-isa from purchasing to delivery. So, eto, yung nakikita nyo, yung COVID cake nung kasagsagan niya nung lockdown. Um, Ayun, marami na ulit naka-order, nakabawi na from the pandemic, and talagang marami na ulit nagpa-party ngayon. Yun po. Kuya Will, gusto kong malaman, may iba ka bang pinagkakabalahan besides sa pagbe-bake ng cake? Kasi usually, yung iba parang acquired na talento yan eh. Pero do you have a job uh, or nakafocus ka na lang sa iyong paggawa ng mga cakes? Full-time po tayo sa baking kahit simula nung graduate ako in 2014 hanggang ngayon, yun, nagbe-bake pa rin tayo. So, yun na yung ginagawa ko, mulat-mula po. Customized cakes sa lahat ng occasion. Kuya Will, ano ba yung natapos mo, Kuya Will? HRM po. HRM graduate po ako. O di ba parang HRM ako nang bahala dito sa cake ninyo, parang ganon. Pero ano yung naging ano sa'yo, parang nag-impluwensya, no? Usually kasi merong mga kamag-anak or napapanood sa YouTube, sa TV. Ano yung nagpasimula sa'yo para sa paggawa ng mga katakam-takam na cakes? Nagsimula kasi ako nung bata, tinuturuan ako nung tita ko yung mga banana cupcakes. Pagkatapos, napapadalhan kami ng mga nakabox na cake, yung just add water and egg. So pag nabibake ko siya noon, feeling ko ang galing-galing ko na. And then doon siguro na nagsimula yung hilig ko. Naging nanonood na ako madalas sa YouTube kung paano gawin yung mga cakes, yung mga cake boss, kung familiar po yung mga nanonood, ganyan. Tapos nung nag-aaral ako, nag-start kasi ako with cake decorating competitions, and then sinubukan ko kung paano siya, kung pwede ko siyang pagkakitaan habang nag-aaral. Ayun, may mga mangila naman nag-order, kaya pinili ko na mag full-time sa business. Okay, from 2014 hanggang ngayon na Sir Will, no? Pero Kuya Will, nagka-pandemic tayo eh. Were you affected nitong nakaraang pandemic natin? Walang mga okasyon, no? Papaano ka nag-adjust? Lalo na yung mga ganitong klaseng industriya ay naapektuhan ng pandemya. Yes, ang laking apekto, ang laki po nung epekto nung pandemic sa business ko, especially nga nung lockdown. So may mga advance booking kasi ako, especially mga wedding, nag-lockdown around March or April. So ang daming refund na naganap, and may mga pa-cancel, pa-rebook ng rebook dahil nga hindi natin pare-pareho alam kung kailan matatapos to. So yun siya. Dahil nga bawal na yung mga gatherings, ang naging solution ko na lang is magbenta ng mga liit-liit na cakes. Yung mga cake in a box, cake in a cup, yung parang leche flan siya, pero cake siya. Yun, yung mga leches, pang dessert na lang. Dahil hindi na pwede. Ito yung mga money. Ayan. Yan. Pero Kuya Will, after the pandemic, no? And or during the pandemic, dito ba nagsimula yung iyong interest sa paggawa ng content? Lalo na habang ginagawa mo itong mga masasabi ko kasing obra parang masterpiece of arts itong mga ginagawa mo, Kuya Will. Kung kanina talagang iba-iba talaga yung uri ng art, pero for me kasi artistry din kasi ang paggawa ng cake. So the pandemic gave you an opportunity to make these videos, Kuya Will. Yes, correct po. Nung pandemic kasi and lockdown, I think parang halos lahat ng tao nag-TikTok na rin. So doon ako nagsimula. Sinabihan ko mga kaibigan ko and mga relatives ko na bakit hindi mo subukang mag-video ng mga behind the scenes mo, and then i-post mo siya sa TikTok. Noong una iniisip ko, matrabaho siya dahil editing, kagaya ng YouTube. Pero ayun, may mga mangila na nagko-comments hanggang dumami. So tinuloy-tuloy ko na rin yung pagpo-post para na rin doon sa mga gustong maging baker or gusto maging cake artist katulad ko. Yes. And being a cake artist, siyempre nagsimula ka doon sa mga simpleng cakes muna. Ano ba yung parang difference? May pinagkaiba ba yung mga
pwede ko ba sabihin regular or normal cakes kumpara dun sa mga customized cakes? Kasi feeling ko, ito matagal gawin. Ito, mas madaling gawin. What's the difference of the two, Kuya Will? Yes, ang main difference kasi ng mga commercial cakes po na tinatawag or yung mga nabibili natin na ready-made sa labas doon sa mga malalaking kumpanya compared to the customized cakes is of course yung tagal ng paggawa. And doon sa kasi sa mga commercialized na, mass production siya. So maramihan na minsanan. Yung customized cakes naman, kapag in-order mo siya doon sa artist or doon sa baker na gusto mo, yun lang talaga ang gagawin niya. And pag tutuunan niya talaga napansin, and maraming oras. So hindi matutunan yan para lang ma-perfect or mapasaya ka doon sa order na gusto mo, doon sa design. And Kuya Will, pwede mo bang i-share sa amin yung pinakamahirap na customized cake na ginawa mo? Ano ba yan? Mga mukha sa Game of Thrones ba yan? Or ano klaseng disenyo ang parang masasabi mo for you? Pinakamahirap mong ginawa at gaano mo ito katagal ginawa, Kuya Will? Nung una, ang parati kong sinasagot na pinaka-challenging, kumbaga, na cake na ginawa ko is yung gasol cake nung father ko years ago. Yun kasi yung family business na rin namin. And ang pinaka-challenge kasi doon, dahil nga surprise yung cake na yon, nandito lang siya sa sala, nandun lang ako sa kusina. So every time nagagalaw siya, kailangan ko itago yung cake sa ilalim ng lamesa para hindi niya makita. And then just recently, nag-trend nga rin siya online, especially sa TikTok. Gumawa ako ng lechon na cake. So first time kong gumawa ng lechon de leche na talagang real size siya. Eto siya. Ayan po. So inabot ako dyan, I think mga 4 hours. And just yesterday, gumawa naman ako ng munisipyo na cake. Inabot naman ako around 8 hours, 6 to 8 hours to finish. Kuya Will, ayan, gusto. Tatanungin ko sana kung anong munisipyo ang iyong ginawa. Ito pala, birthday pala ni Mayor Bobong Flores ng sa Macabebe yan, Ganda naman ng munisipyo. O yung mga may malalaking bahay diyan, baka may pa-blessing kayo, ha? Ito, si Kuya Will pwedeng gawan ng customized cake ang inyong bahay. Pero nabanggit kanina ni Kuya Will, no? Yung kanyang ginawang lechon cake. Sa pagbabalik po ng ating programa, malamang po marami sa inyo ang hindi pa nakakapanood doon sa ginawang video ni Kuya Will, doon sa ginawa niyang lechon cake, ha? Para makita nyo, is it really lechon? Or baka nung hinati, biglang malutong din ba ito? Yan po ang ating papanoorin dito sa ating programa, kaya wag ho kayong alis, babalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic, nais ko munang batiin si Sir Johnny. Nung isang araw may binabiling sa akin, sachet ng juice sa tindahan, at sabi niya, hindi ho ba kayo yung lumalabas sa TV, sa CLTV 36? Ang sabi ko kakambal ko ho yun, mas gwapo sa akin yun. Sir Johnny, salamat po sa inyong pagsuporta sa ating programa. At lagi po kayong tumutok dito sa ating istasyong CLTV 36. At basahin na po natin ang mga huling komento sa ating topic question of the day. Nung biyasa ka sa mag-bake ng balak mong iluto, pero yung pong mga nagko-comment parang marunong na silang mag-bake Si Joy Cabalya, tignan mo ako kung talagang alam nila kasing sabihin sourdough bread, croissant, macarons, Talagang mga international yung mga gusto nilang i-bake, Si Janet Sibacani, cheesecake bibingka alamay, San Fernando style. No ka rin kaya ining alamay, cheesecake bibingka ngayon para subok tayo Ma'am Janet? Albert Dominic Dungo Fajardo, siguro yung pinaka-the best ng cream puff, Ma'am Jasmine Gomez, makatapilan king minulit ka rin Siguro perfect meaning ni Sir Albert. Aba, ganyan talaga, may secret sa paggawa ng mga binibake, Baka si Ma'am Jasmine Gomez,
talagang minention pa, ayaw i-share sa inyo ang secret niya. Si Krish D. Pineda, moist cheesecake brownies, moist cheesecake brownies with walnuts, tarts cakes. Kasi baka, iba kasi yung moist cheesecake brownies, paano mo naman gagawing brownies and cheesecake, no? Pero katakam-takam talaga itong mga kino-comment ko sa atin. Si Shayina Kylie, chiffon cake with dark chocolate ganache. Ay, sarap. Alam kong ganache yung hanash, ha? Uy, ano yung hanash? May ganache pala. Ganan? Si Cor Janril, yes, I can bake. O sabi ko sa inyo, si Sir Janril, pwedeng mag-bake. Pandesal, corn muffins, brownies, chocolate, and blueberry cheese. Patikim naman kami niyan, Sir Janril, Sir Janril. Ito po, babasahin ko. Meron na mga nagko-comment sa ating Facebook Live. Si Maricar, sarap ng cakes and pastries na gawa ni Sir William. Recommendable. Yan ha. O, may nagre-recommend na sa mga gawang cakes ni Kuya Will. Pero ngayon, nabanggit kanina ni Kuya Will, yung kanyang lechon cake, ha? Hindi mo nga naman mawari kung totoong lechon o hindi. Malay nyo nga naman, nung kinurot ninyo, naging crispy yung balat. Panoorin nga po natin itong video na ginawa ni Kuya Will. Lechon kayo dyan. Lechon na cake o cake na lechon. Let's go! So yun, medyo rush order to. Mga 3-day notice. So kasi kapag ganito mga 3D cake, medyo matagal dapat yung lead time. Tapos full na ako sakto for the weekend. Pero syempre tinanggap natin to dahil gusto natin na-challenge tayo, 'di ba? Actually, tulad nga na nabanggit ko sa mga past videos ko, tumatanggap ako ng cake kahit alam kong or hindi ko alam kung paano siya gagawin. So tatanggapin ko siya, tsaka ko na lang iisipin kung paano magiging diskarte ko, 'di ba? For as long as alam niyo yung pricing niyo doon sa mga gantong design ng cakes, pwede na kayong lumaban. And of course, dapat alam niyo kung kaya niyo or hindi. Diba? Anyway, order to ni Sir Neil para kay Joven. So, happy birthday, Joven. Yung mga utak nyo hindi ganyan yung naiisip nyo dyan sa cake na yan. Going back, so, kinover ko muna ng nude color yung fondant. Tsaka ako na binalat yung cake. Ba't ba ako napunta sa pagdidiscuss ng paggawa ng cake? Anyway, naloka ako ang bigat ng inabot ng cake na to kasi pulong-pulong cake siya. Ang kapal ng chocolate ganache para ma-form yung mga shapes na to. Tapos ayan, in-airbrush ko na siya. Dito talaga makukuha yung kulay or pagkaluto ng lechon, yung mga masunog-sunog pa, ganyan, crispy. Actually, never pa ako nakagawa ng lechon na cake, so tinanggap ko talaga siya. Ito yung closer look. Nakuha naman, di ba? Anyway, itong next clip na to is from IGS. Bye! Birthday mo, birthday mo, kaya libre mo, libre mo. O, di ba? Ang saya ni Joben. Akala ni Joben talaga, lechon. Kumuha ng yung lechonillo, no? Kumuha talaga ng platito para i-crack. Pero kung ako nga naman ang bibigyan ng ganong klaseng cake na gawa ni Kuya Will, baka ilabas ko kanin na kagad. Tsaka sarasa ng lechon. Kuya Will, nabanggit mo na rin, no? Yung papaano mo siya ginawa. Pero nung pinakita na yung cake sa kliyente doon sa birthday celebrant, ano yung na-feel mo nung talagang na-amaze sila doon sa ginawa mong cake? Nag-message kasi sa akin yung kliyente. Actually, dineliver pa po yun sa Manila para celebrate yung party. And then after nung event, doon nag-message sa akin yung kliyente na tuwang-tuwa nga daw po sila, and especially si Joven, yung celebrant. Dahil akala daw niya talaga, lechon yun. Actually, may clips pa silang sinend sa akin after na talagang kinukurot nila yung balat. Akala kasi nila, totoong lechon nga siya. So, ayun, nakakatuwa. Nakakatuwa na kapag yung mga ginagawa mong cakes, akala nila, ibang bagay talaga. So, yun, hindi nila inaasahan. Yun, sabi ko nga kanina, kanin na lang kulang, no? And Kuya Will, napanood ko rin yung ibang videos mo. And doon sa ibang videos mo habang ginagawa mo yung mga cake,
Bakit parang may hugot ka naman na sinasabi, habang ginagawa mo yung mga cake, parang nahahati yung attention ko doon sa hugot sa ginagawa mong cake, Kuya Will. Yes, opo. Kasi as a content creator, kailangan mong malaman or laruin kung ano yung gusto ng audience mo. So kapag seryoso ako masyado sa pagtuturo or kapag may mga mukha ko naman yung mga videos, ang baba ng engagement. So kapag gusto nila, especially yung mga nanonood kasi ngayon, mga Gen Z, mga millennials na mangilan, gusto nila yung mga hugot, yung mga may hugot sa buhay. So yun, kapag mahugot ka or feeling nila relatable talaga yung tungkol sa voice over mo, doon sila napapa-comment and nag-engage talaga sa contents mo. And para, hindi ko nga sinasabi po kasi na para balansin naman yung content natin. So matamis yung cake, mapait yung voice over natin. Actually, for me, Kuya Will, nung napanood ko, medyo parang natatawa ako kasi parang paano ko to iintindihin kasi natatakam ako sa cake tapos yung message niya, yung mga taong iniwan ka, nagpakaano ka. Pero Kuya Will, siyempre kanya-kanyang ano talaga yan, no? And I find it very entertaining at the same time. Nakakatawa talaga yung paggawa ng cake, pero bibigyan kita ng pang Miss Universe question. Ito ay mula doon sa unang sagot mo kanina. Ayan Kuya Will. Kuya Will, you said earlier na you're the only person who are making the cakes, procuring the ingredients at all. Kuya Will, do you plan on making a formal or parang pinaka-store and hiring other people para sa iyong sa paggawa ng mga cakes, Kuya Will? Yes, matagal ko na po siyang pinaplano actually. So since I am on my 10th year na anniversary this year, so marami na rin nagsasuggest sa akin na bakit hindi ka pa mag-hire ng ibang tao para tumulong sa'yo. So ngayon, may mga kinukuha po ako na para gawin yung mga ibang liit-liit so I could focus sa pinakapag-design ng cake. When it comes to doon naman sa physical store or sa shop, yes na nako-consider na rin naman po natin yon. Pero ang pinaka-plan kasi is hindi lang sa customized cakes talaga. Pero it's a cafe so na nagsasell ng mga baked goods para mas malaki ang pasok ng pera. ng revenue, syempre. Magba-branch ka ng papaano ba natin bukod sa cake, talaga namang maeengganyo yung hindi lang yung mga bibili ng cake, babalik-balikan pa. For example, may ginawang cake si Kuya Will na customized tapos gusto ko yun, di i-slice natin. Tapos, yun ang isa-serve natin sa ating mga kliyente. Kuya Will, saan ba ang iyong saan ka pwedeng puntahan? Meron ka bang Facebook page? Anong contact number mo? Para sa mga nais na magpagawa ng mga cake. And palagay ko itong si Henry Huanta ay pupuntahan ka dyan kung nasaan ka man. Yes, pwede po. So dito po kami located sa St. Jude Village, Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. So nagde-deliver kami, pwede rin pick up. So we deliver via third-party apps and couriers. Meron kaming Facebook page, you can message us. And Instagram also, it's #SweetsByWill. So word po lahat siya. And then if sa Instagram handle naman, it's #SweetsByWill, no space. And then, of course, you can call me 0917-579-3387. And of course, yung TikTok account ko na rin po, isasabay ko na. It's Kuya Will with 4 na L. So kung sa mga gustong matuto mag-bake dyan and mag-decorate ng cakes or baking talaga, and kung gusto mo lang na mahilig ka manood mga videos ng mga paggawa ng cakes, yun. So you can follow me doon po. Okay? Ito, huling question ko na lang to para mamangha talaga ang ating mga manonood. Kuya Will, wala kang formal education sa paggawa ng cake at talagang hobby lang at tinuro lang ng iyong tita at in-improve mo lang, nag-develop ka lang through all these years. Parang sinasabi ko ngayon is, kahit wala kayong formal education sa pagbe-bake, kaya nyo rin gawin yan katulad ni Kuya Will. Yes, yun nga po ang parati kong sinasabi. And natatanong din naman ako or nasasabi nila na HRM graduate ka, so meron kang background talaga when it comes to cake decorating. Ang hirap po, doon sa course ko kasi,
back then, more on management siya. So 1 to 2 semesters lang yung sa baking and cake decorating and cooking as well. So natuto talaga ako sa YouTube po talaga ako nag-aral and dun sa mga cake decorating shows. So kakapanood and kakagawa ng mga cakes na nahahasa tayo through the years. So nakakatuwa lang din ngayon na dahil nga wala akong formal training and online lang, nakakapagturo na rin ako ngayon sa ibang tao ng mga natutunan ko online. So yes, tama po kayo na kahit wala kayong formal training, kayang-kaya nyo rin mag-start ng business katulad nung sa akin. Yun po. Will, maraming salamat sa oras na ibinigay mo sa amin. And syempre, very inspiring ang iyong kwento. At kung nais yung magpagawa ng cake, nabanggit na ni Kuya Will kanina kung papaano. So panoorin niyo muli ang ating episode. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topics at sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia Calaguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.